beses. Patuloy po natin katapatan sa baging ito. At this point in time, mga minamahal ko, tayo po'y maging ready na. Amen? Bagamat napaka-alinsangan ng panahon, pero sige lang ang pagpaypay ng mga anak ng Diyos. Mga minamahal ko, hallelujah. Amen? At tayo na po lahat, mga minamahal ko, ang tumayo bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon na dadalhin ng ating pong beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nier. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Noel, our beloved elder. Let us pray. Upo dagila at mapagpala naming Diyos, sumanaming sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapon, aming tao sa puso at marubdob, napapasalamat, pagluwalhati, pagsambay, aming pinapabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo, kalayaan na ipinagkaloob sa amin sa lugar na ito, pang sama-samang sumamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat malapay noon sa naunang yugto ng banal na gawaing nilangisan, ang mga papuring awit, ang mga patutuo, at mga awitin na yung mga awit, hanggang sa pagbibigay ng may katapatan, mahal na Panginoon, narito muli kami sa pag-aaral ng iyong mga salita. Ngunit sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or dearly beloved Pastor Will Disrad Almeda, kaming lahat na narito ay nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo na magus sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po ang iyong mga salita, pati niyo po ang lingkod sa ganakin, wala po magagawa. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, aming sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng mga pag-alinlangan, cast out in the mighty name of Jesus, and anoint thy word, O Lord. We bind the power of darkness, cast out from our age. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Mami na mahal, hindi po lalayas ang masamang espiritu kung ang ating hallelujah, praise the Lord ay hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hindi po yan lalayas ang masamang espiritu. Dahil ang masamang espiritu, mga mahal, ay totoo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung nagbibigay sa atin ngayon ng talagang ayaw nating kumilos. Ayaw nating halos magpahalaga nitong napakahalagang araw. Wala tayong ibang tinataas, pinaparangalan. Amen. Kung di ang ating Diyos na buhay. Amen. Kung hindi tayo gagalaw, kung hindi tayo kikilos, itong init na ito, isang tiyak na bagay, matutulog kayo. Amen. Amen. Hindi ba kayo kumbinsido dito sa amin sa harapan? Hindi ba kayo maminamahal kumbinsido na lahat ng ating ginagawa, Diyos ang may kagagawa nito? Hindi po ito gawa ni Brother Buboy. Hindi po ito gawa ng ating dearly beloved pastor, ng kanilang beloved children. Amen? Lahat ng ating ginagawa dito ay gawa ng mahal na Panginoon sa ating mga buhay dahil wala pong mananatili kahit isang minuto dito. Kung hindi tayo talagang totoong pinagpalang lubos at tayo ay mga tunay na mga anak ng Diyos. Amen! Kaya tingnan niyo maminamahal yung inyong paligid. Dati-rati nandito sa unahan yung mga iilan, pero ngayon nandun na sulok-sulok. Andun na maminamahal sa may gilid-gilid. Mayroon pong ibig sabihin yan. Sa mga Kristiyanong mga pinagpapala, lalo na ngayon, nagbibilang tayo ng mga pagpapala dahil katatapos lamang ng tagumpay ng mahal na Panginoon. Amen? Parang hindi tayo kumbinsido. Yung mga tumatayo dito, maminumang, lahat ng kanilang pamamaraan, lahat ng ginagawa na namalapayan ay ginagawa na sinasabi sa atin. Pero hindi tayo kumbinsido. Amen? Nalulungkot po ang mahal na Panginoon. Sa totoo lang po, nalulungkot ang mahal na Panginoon kasi kapag nalulungkot po, yung mga kinakasangkapan dito sa harapan ng mahal na Panginoon para kayo ay mahatira ng ibanghilyo ng kaligtasan ng lahat ng ating ginagawa, malungkot din ang mahal na Panginoon. Amen. Tingnan niyo, kahit amen, hindi ko naririnig. Kahit pagpapalakpak, hindi ko maririnig. Mga minamahal,
alalahanin nating lahat na hindi po yung tumatayo dito ang ating pinapalakpakan. Ang ating pong pagtaas ng kamay at ang ating paghallelujah, praise the Lord, ang ating Diyos, ang ating pong pinaparangalan. Amen. Amen. Pakatandaan po nating lahat yan. At kung ano man daw po ang iyong ginagawa, kung paano purihin ang mahal na Panginoon, yun din ang iyong tatanggapin. Kapag ikaw ay sumasamba tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, pumapasok ka kanina pa sa ating banal na gawain, palata-lata, palunta pa, para baga maminamahal, lasing na hindi mo maintindihan ang iyong buhay espiritual. Pag uwi mo, ganun ka pa rin. Kung hindi mo gawan yan ng paraan. Amen. Amen. Narito tayo para sambahin, luwalhatiin, ibigay ang pinakamataas na papuri, pagsamba sa ating Diyos na buhay. Amen. Yes, sa Kanya lamang pinakamataas na papuri, ating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang pinakamataas na pagsamba, pagpuri, pagpaluwalhati. Hallelujah, o ko lamang sa Kanyang dakilat marilag na pangalan, mahal pa yung Jesus. Amen. Amen. And we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable Pastor Will Disrad Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At good afternoon na rin po sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law. At sa lahat ng ating beloved preachers, ordained preacher, elders, minamahal na mga kapatiran, baguhan man at datihan. Amen. Magandang hapon na po sa ating lahat. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Maminamahal, salamat sa ating Diyos na mapagpala. Hindi po madali ang aming lakad. Sa totoo lang. Kaya nga, maminamahal, hindi pa nalalasap yung pahinga ng aking mga kasamahan at iilan pa lamang ang kanila pong mga nabanggit during almost 1 month nga kung inyong susumahin doon sa ating mga narinig na mga patotoo. Hindi biro maminamahal dahil akala ba natin free na tayo ngayon? Nasa pandemya pa rin tayo, di po ba? Amen? Sino mag-aakala maminamalan nitong pandemyang ito, makatawid na tayo at makapagdaos ng anniversary, 5th anniversary, revival, maminamahal, na pagkukrusada dahil tayo ay naghatid sa kanila ng mga leaflets. Suntok sa buwan, sa totoo lang. Sa pinansyal, hindi tayo pinababayaan ng kanilang mga beloved children, ng ating beloved parents in the Lord. Pero maminamahal, kaiba po yung hawak namin. Dahil siyempre po, bago tayo magdaos, mayroon na tayong mga ini-invest, mayroon na po tayong mga binibili. Dala-dala nung mga nauna. Amen. At hindi naman po yun sabay-sabay, maminamahal, na talagang gagastusin natin. Kaya, nagbabanggit ang aking mahal na anak ng figure. Pero maminamahal, sa totoo lang, talagang by faith. Lilipad na lamang kami, papunta na lamang kami, maminamahal. Ang aming hawak talagang sabi ko, mahal na Panginoon, sana itong huling hawak naming pagpapala. Hindi mantala, kaming lahat makauwi. Dahil ngayon ko lang po naisip, grabe palang responsibilidad. Akala natin, yung ating pinag-uusapang krusada, kayo po'y narito, nandiyan lang nakaupo, pupunta ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, sumasamba. Hindi po kayo doon sa battlefield. Kami po doon sa battlefield, lalo na po yung mga nauna, na kanilang dinanas, yung ganyan. Dahil for the first time, karamihan doon, first time, iilan lang naman doon ang mga nakasama namin noon sa mga krusada. Sila ngayon maminamahal ay mga baguhan, kasama din namin, na mga pagdating doon, maminamahal, hindi alam kung anong gagawin. Dahil ang sabi ko nga sa inyo, yung atin pong host doon, grabe talagang gawa ng kaaway. Dahil mismo yung nag-host doon, nag-invite sa atin na para magkaroon tayo ng mini crusade. At the same time, revival anniversary, church anniversary,
ay kinuha ng mahal na Panginoon. You can just imagine, doon pa lang, grabe na talagang panggugulo ng dyablo. Na kung talagang isipin mo, kung tao ka lang maminamahal, na mahina ang loob, hindi kasama ang Diyos, isang tiyak na bagay, aatras ka na. Amen. Mawalan ka ng gana. At sino naman maminamahal? Ang maglalakas loob. Ang sabi ko nga, baka naman pupunta kami doon, mangaral ng mabuting balita, makapagdala ng mga laksa-laksang kaluluwa sa paanan ng mga Panginoon, baka pagbalik naman namin, pagbalik namin dito, kayo naman ang nalulupaypay, nanlalamig. Kaya nga ngayon tinitingnan ko, paano yung inyong palakpak? Paano yung inyong pagsigaw ng praise the Lord? Paano yung inyong inuupuan ngayon kung tama pa rin ba? Amen! Tulad ng ama, tulad ng inahin, maminamahal na manok, talagang inaalagaan yung mga ipinagkatiwala sa kanila na pinagkatiwalaan din lamang naman tayo ng ating dearly beloved parents in the Lord. Amen. Na mapangalagaan po natin ito. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, gaano ba naman yung isang utak na mag-iisip? Isang tao. At andyan ngayon, maminamahal, inasistihan ako ng aking beloved daughter, ating mga beloved elders. Kayong aming minamahal na mga kapatiran, kapag kami titingin sa inyo at kayo nakayuko at para kayong walang ganang pumalakpak, parang wala kayong ganang sumamba sa mahal na Panginoon, ano sa tingin ninyo? Anong mararamdaman namin? Eh kami rin dito, nawawalan din kami ng gana. Ano bang nangyari sa mga kapatiran? Kaya maminamahal, mayroong interaction. Kinakailangan maminamahal sa atin pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Huwag tayong tumingin sa mga bagay na mga negatibo. Huwag tayong tumingin sa mga bagay maminamahal ay kalagpak ng ating pananampalataya. Kundi tumingin tayo maminamahal sa mga positibong bagay na kaya ng Diyos. Hallelujah! Nagagawa ng paraan. Hallelujah! Ano man ang ating kinakaharap. Tingnan niyo po yung mga patuto. Imagine, hindi pa pala furnish yung permit. Hindi pa pala buong akala namin pupwede na dahil sinabi wala ng problema. Narinig ninyo kanina sa patotoo. Nung malaman ng mayor, nung malaman ng chief of police, sinong hadlang-hadlang, sinong harang-harang sa gawain na yan? Gawain ng mahal na Panginoon yan. Sabihin sa akin, itong number ko, tawagan ninyo ako. Akong bahala sa kanila. So, tingnan niyo po ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon kapag siyang kumilos. Ang ibig sabihin, hindi man kayo namin kasama doon, hindi man tayo nauna doon, mayroon tayong mga pinagpalang na unang mga first batch, lahat ng pananagumpay, ikaw at ako tayong lahat na narito nagtatagumpay dahil may tuhod na nakaluhod, may nananalangin noon pa man ang ating dearly beloved pastor, ang kanilang mga beloved children, maminamahal, nagbibigay sa atin ng pagkakataon para maging katuwang nila, para maisulong ang pangangaral ng mabuting balita. Unang araw, maminamahal, ng pakikibaka. Terrible. Pero mabibless ka. Dahil unang araw pa lang maminamahal, nung practice nga, nung kinarat na namin, nung dumating kami, grabing lakas ng ulan. Doon nga, nagbigay ng babala sa amin na mayroong malakas na ulan doon at magkaroon ng landslide. Totoo yung inyong narinig ng mga patotoo dahil kami ang nandoon. Nagpa-practice sila nung Huwebes ng gabi, kinabukasan krusada, halos hindi kami makauwi sa sobrang lakas ng ulan. Pagkatapos brown out pa. Imagine yung mga panghadlang ng dyablo. Pero ang sabi namin, kasama natin ang Diyos. Hindi tayo niya pababayaan. Magtatagumpay tayo sa pangalan ni Jesus. May mga tuhod na nakaluhod. Andyan ang ating mahal na pastor. Andyan ang kanilang mga beloved children. Andyan ang ating mga beloved elders. Mga workers dito, maminamahal, na walang sawa. Kayo na nakiisa para magtagumpay tayo. Amen! Kinabukasan, ayun, narinig na ninyo. Ang sabi ng ating beloved brother si Sarden, kami magkasama, sabi niya, grabe kuya, totoo ang Diyos sa ating pinaglilingkuran. Napakalakas ng init. Hallelujah, magsimula ng umaga hanggang matapos namin yung unang araw ng krusada. Napakaliwanag ng aming palibot. Ni isang patak ng ulan, wala mang kami naramdaman. Wala mang ulan, maminamahal. Sinamahan kami ng ating mahal na Panginoon. Ito na. Mga baguhan doon, maminamahal, matutuwa ka.
Nag-oobserba pa lang sila. Nag-oobserba pa lang. Hindi pa nila alam ang mga papuring awit, pero daig pa nila yung mga Kristiyanong mga nanlalamig, nanlulupaypay. Kapag nagtaas ng kamay, pag pumalakpak, pag nagtataas ng kamay, 2 kamay ang tinataas, pinupuri ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo, maminamahal? Grabe! Akala namin maminamahal, yung mga nandoon, puro mga kapatiran. Yun nga ang sinasabi ng mga narinig niyong patotoo. Yung pala maminamahal, nakita na nila. Dahil yung iba pala, nagiging bunga na natin sa unang krusada, na sila'y bumalik at hindi nahanap ng mga ating mga pinagkatiwalaan na para pangangasiwaan after ng crusade doon sa dako ng bayan ng Kulyon. Nandoon sila, maminamahal. Kaya yung mga matatanda, walang alisan. Hallelujah, nakikinig talaga sila sa mga patutos sa pagkayag ng mga salita ng mahal na Panginoon. Habang sila'y pinangaralan, maminamahal, hindi namin alam, nung una pang ang araw, mayroon na pala kaming mga kasamang mga pastor doon nakihalo sa amin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Siyempre po yung mga pastor, alam natin na may mga alam na yan salita ng Diyos. Amen. Pero ultimo yung ating mga beloved elders. Nagulat sila, maminamahal, dahil nakakausap nila. Ang sabi nila, kakaiba talaga ang pangangaral ng taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dikit sa aming isipan, dikit sa aming mga puso. Totoo at pure ang Word of God na aming naririnig. Grabe, maminamahal. Akala namin, ganun lang kadali. Practice na naman ang choir para kakantahin kinabukasan. Bumagsak na naman ang ulan. Halos hindi na naman kami makauwi. Yung amin pong, kung maglalakad kami, medyo malayo-layo, mga around 1 kilometro bang mahigit, yung lalakarin. Yung aming tricycle, isa lang po yung maghatid sa amin sa lakas ng ano na yan, ng ulan. Sa tuwing pagkatapos, bumubuhos, pero sa tuwing gawain, maminamahal, talagang walang ulan, mainit na mainit, at para sa inyong kaalaman, yung atin palang binyo na ginagamit, yung pala yung pinaglalagyan ng may mga COVID-19. Grabe, maminamahal, ang sabi ko, bakit may tinted sa gilid? Ang sabi na aking mga kasamahan, Kuya, diyan po nilalagay yung may mga COVID-19 dito sa bayan o sa isla ng Kulyon. Sabi ko, mahal na Panginoon, kami ngayon ang gumamit. Walang kamuang-muang lahat, mga kapatiran, mga choir member, mga baguhan. Pero sabi ko, walang imposible sa mahal na Panginoon. Tayo'y protektado. Nasa mga bagwis tayo ng ating mahal na Panginoon. Hindi tayo pababayaan. Amen. Kung yung isipin, kung tayo mag-isip, grabe, parang Amoranto, parang Luneta. Di po ba yung Luneta? Nandun yung lahat ng may mga COVID. Sa Amoranto, yung ginagamit natin sa Amoranto, nandoon, ginagawa ng pasilidad ng mga COVID. Ganun din ang aming ginagamit. Sabi ko, mahal na Panginoon, alam namin, hindi mo kami pababayaan. Tuloy ang krusada. Tuloy ang aming paghayag ng iyong mga salita. Second day, maminamahal. Dito na aking umpisahan ang pangangaral. Dahil ipinangaral ko doon, maminamahal, yung napakahalagang mensahe doon sa aming pinag-usapan sa preacher's meeting. At first hand silang nakarinig. Kaya kayo ngayon, second hand na lang. Ngayon lang ninyo marinig uli ito. Ngayon, maminamahal, we are now preparing for the last days. Nandito na po tayo ngayon sa talagang huling kapanahunan ng ating buhay. Ito yung aking ipinapangaral, maminamahal, na sinabi ng 2 Timothy chapter 3 verse 1, hallelujah, in the last days, perilous times shall come. Sinabi ng Amos chapter 4 verse 12, prepare to meet thy God. Ipaghanda na daw po natin ang ating mga sarili dahil anytime na sa ngayon, tutunog na ang trumpeta.
Magbabalik na ang mahal na Panginoon at hindi na natin pwedeng ipagbubukas pa. Kaya ngayon, nandito kayo, nandito tayo, nakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Tingnan ninyo, tingnan natin ang ating mga sarili. Ano na po ang ating kalagayan? Tayo po ba ay preparado na? Tayo po ba ay handa na? Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil doon, maminamahal, ang sabi ko, di ba ninyo alam, itong inyong lugar, andyan lang sa kabila, dagat na, pinag-aagawan ng buong mundo. Yung labanan diyan sa Spratly, na pinipilit na ang kini ng China, na kahit atin ang sular, atin ang karagatan, kanila pa rin daw. Hindi ba ninyo alam na yan ang pagmimitsahan ngayon ng another war? Dahil yun nga, maminamahal, purihin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan muna natin ang ating Diyos na buhay. May baby po dito na talagang pinagpala sa harapan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang nakikinig siya, maminamahal. Praise the Lord. Bago natin basahin yan, maminamahal, grabe po ang mangyayari. Sisiglab o hindi itong kinatatakutan ngayon ng buong mundo. Isang revelasyon na binanggit ng isang daughter ng ating dearly beloved parents in the Lord. Nang sabi ng minamahal, ang Israel daw ngayon ay naghanda ng isang drill na sa buong history po ng Israel. Hindi pa nagawa yung drill na yan. Ngayon pa lamang nila ginagawa. At lahat po, mula sa pinakabata na mayroon ng alam hanggang sa pinakamatanda, nag-join po sa drill na ito. Ang drill na ito, maminamahal, special drill, pagkakaisa upang paghandaan ang paglusob sa isang bansa. Alam naman natin, ang kanila pong kalaban diyan, maminamahal, ay walang iba kundi ang bansang Iran. Na ngayon, maminamahal, itong pagsiklab ng digmaan ng Russia at Ukraine. Alam naman natin, ang Russia ay kalyado yan na itong Iran. Ano bang mayroon sa Iran at ano bang mayroon diyan sa Russia at sa Ukraine? Di po ba yung mga nuclear weapon? Anytime. Ang sabi po ng inilahad ng isa sa mga beloved daughter ng ating beloved parents in the Lord. Ang sabi niya, maminamahal, naghanda po ngayon na lulusubin ang bansang Iran. At ang Russia, naghanda naman ng isang kontinyente naman ng Amerika ang lulusubin. Pag yan, maminamahal, ang nangyayari, nang sabi nga, maminamahal, hallelujah, ng revelasyon na yan, anytime that will fall this year. It might be August or September. Wala nang panahon, sa totoo lang, maminamahal, para tayo po ay magpatumpik-tumpik pa. Kaya kinakailangan tayo po'y magpakainit na sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Talikuran na ang panlalamig, panlulupaypay. Talikuran na, maminamahal, yung ating mga ginagawa na baliwala. Hallelujah! Akala natin, sayang, nagsimula ka na, ilang taon ka na narito. Pinaghirapan mo na ang iyong kaligtasan. Pagkatapos ngayon, manlulupaypay ka, manlamig ka, tatalikod ka, titingin ka sa mga problema, titingin ka sa anumang mga balakid sa iyong buhay espiritual. Kinakailangan, maminamahal, maging matalino tayo. Pinapahalagahan ng mga beloved babies, ng ating dearly beloved pastor. Pinapahalagahan ng ating mahal na Panginoon ang bawat Kristiyano, bawat niligtas ng mahal na Panginoon, buhat pa ng pasimula ng kanilang buhay, na tayo po'y dinala sa ministeryong ito ng The Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil hindi po pangkaraniwang tao ang ginamit na mahal na Panginoon para sa ating kaligtasan. Nagbuhay siya ng buhay. Siya'y nag-aayuno ng 40 days and 40 nights. 2 beses, isang 91 days, isang 90 days, maminamahal. Hallelujah, para sa ating mga kaligtasan. Kung hindi natin yan babantayan, maminamahal, yung kaligtasan na yan, isang bagay,
Si Satanas, walang ibang ginawa araw at gabi kung hindi agawin ang iyong pananampalataya. Araw at gabi, bigyan ka ng panlulupaypay, bigyan ka ng panlalamig. Kahit pagpapalakpak, hindi ka makapalakpak. Nandito ka na sa house of God, nandito ka na sa tahanan ng Diyos. Hindi mo maibigay ang pinakamataas na papuri sa ating mahal na Panginoon. Ilulugmo ka. Kaya kinakailangan ipaghanda mo ang iyong sarili. Paano mo ipaghanda ang iyong sarili? Bago natin basahin ang mga talatang yan, ang sabi po ng Aklat ng Kawikaan, 4:23 at Mateo 6:21. Diretso na po tayo sa Tagalog. Pakibasa po. Proverbs chapter 4 verse 23. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng mga Kawikaan, Kabanata 4, talata po ay 23, ito po ang nakasulat. Ingatan mo ang iyong puso ng buong sikap, sapagkat dinadaluyan ng buhay. Aklat po ng Mateo, Kabanata 6, talata po ay 21, ito po ang nakasulat. Sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, doon naman duroon ang iyong puso. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na pagpalain po ng ating Diyos sa buhay, ang kanyang mga salita. Paki-plus po sa English para atin pong may pagkumpara yung ating pinasang. Sabi rito, keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Ito ngayon, maminamahal, ang pahalagahan ng bawat mananampalataya. Ingatan daw po natin, we must have to guard our heart. Ang sabi rito, dahil ang sabi ng Matthew 6:21, hallelujah, for where your treasure is, there will your heart be also. Sa daglian ko pong ipaliwanag ang kahalagahan ng dalawang talatang ito. Makinig po ang lahat para maunawaan ninyo ang ibig ng mahal na Panginoon. Ang sabi po ng mga talatang ito, maminamahal, pagising mo sa umaga, kung ano po ang una mong ginagawa, yun ang nilalaman ng iyong puso. At yun ang minamahal ng iyong puso. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Kung pagising mo, hawak mo ay gadget agad. Pagising mo, ang hawak mo ay manubila agad. Sasakyan agad. Ano pa? Ano pang ginagawa natin? Paglilinis, ano mang ginagawa natin, pagising mo. Ang iyong puso daw, maminamahal, andoon ang iyong kayamanan. Totoo ito, maminamahal, dahil kung pagising mo, karagdaga kang lumuhod at magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Nagpapasalamat ka na ang kalusugan mo, kalakasan mo, ang kaisa-isang buhay na taglay mo, hanggang sa mga panahon na yan, oras na yan, ay nandyan pa rin. Ibig sabihin, ang kayamanan mo ay ang ating mahal na Panginoon. Kaya totoo ang sinabi ng mga lingkod ng Diyos. Kung ang ating inuuna, maminamahal, pagising natin sa umaga, mga anak natin, dahil kinakailangan bago mag-virtual, bago papasok, anong kanilang dapat gawin, inuuna natin. Maminamahal, napakahalaga. Ang sabi ng ating binasang talata, kung nasaan ang iyong puso, nandoon ang iyong kayamanan. Hallelujah. So, you must have to guard your heart. Bantayan mo ang inyong puso, maminamahal, na kinakailangan, huwag itong mailayo sa ating mahal na Panginoon. Inilalayo na tayo sa kayamanan ng mundong ito, sa kalayawan ng mundong ito, sa lahat ng mga panlilinglang ng mundong ito. Minsan, mayroon kang tungkulin bilang mangawit, bilang manunugtog, bilang helps ng ating mahal na Panginoon. Nakalimutan mo na, inuuna mo na dahil mayroon kang sinisinta, mayroon kang iniirog, mayroon kang pinapahalagahan. Mas mahalaga pa sa iyo yung iyong, hallelujah, inuudyok ng iyong puso na nilalayo ka na sa mahal na Panginoon kaysa ang una mong pag-ibig na makatayo ka sa gawain at maibigay mo ang papuri sa mahal na Panginoon, magamit ka ng ating Diyos na buhay. Nakakalimutan mo na ang mga bagay na yan. Yun, maminamahal, hallelujah, ang lagi nating nakaligtaan sa ating buhay na ito. Hindi natin nababantayan.
Kaya ang sabi ko, habang ako'y nangangaral nung second day, ang sabi ko sa ating minamahal na mga pastors doon, na for the first time nilang naririnig, maminamahal, ang mga pangangaral na yan. Hallelujah, ang sabi nila, salamat, nagbukas sa aming isipan na kinakailangan palang bantayan namin ang aming mga sarili at ihanda na namin ang aming mga sarili dahil walang makapagliligtas sa iyo kung di ikaw din lang naman na gumagawa ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Anong mga nararapat mong gawin na dapat maging kalugod sa Diyos? Iyon ang iyong ginagawa. Ang dami pa ngayon maminamalag-isip para yumaman, para makapagtapos. Lahat ng nandyan sa isip natin ngayon. Pero sa tingin po ninyo, maminamahal, may binigay na ng mga buwan. At ngayon, ito na ngayon nangyayari. Nagsitaasan na mabilihin. Naging domino effect. Wala na tayong sulingan, wala tayong papuntahan. Napakahalaga, maminamahal, na talagang malalaman natin itong napakahalagang mensaheng ito. Nang sabi ng, hallelujah, banal na kasulatan, ikaw, ako, na nandito sa buong katotohanan, nakaalam ng buong katotohanan, dapat manatili ka, manatili ako, manatili tayo. Kung anong bagay nagpapalakas sa iyo, kung anong bagay, hallelujah, na namumroblema ka sa iyong puso ngayon, nang sabi ng ating pong mga ginawang halimbawa ngayon, na kung saan pala ang inuuna mo ngayon sa araw-araw, nandun ang iyong puso. Totoo ito, maminamahal. Hindi natin pwedeng gayain ang salita ng Diyos, ang mga papapaliwanag ng man and woman of God. Dahil noon pa man, binigyan na tayo ng babala na ating dearly beloved and honorable pastor, or dearly beloved assistant pastor, nang sabi nila, mga anak, hindi tayo taga-sanlibutan. Tayo lamang ay mga manlalakbay sa mundong ito. Pakaisipin ninyo, mayroon tayong totoong tahanan. May langit na inihahanda ang ating mahal na Panginoon. Anytime when rapture will takes place, aakyat na tayo sa salubong sa ating mahal na Panginoon para tutuparin na ng Diyos ang kanyang pangako. Kaya ang tanong dito, nakapaghanda na ba tayo? Ito ang pinakamahalagang bagay na katanungan sa bawat mananampalataya. Kaya ang sabi ng banal na kasulatan, Revelation chapter 22, verse 11 and 12. Kindly, basa. Amen. Sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata 22, ang talatay 11 at 12, ito po nakasulat, ang liko ay magpapakaligo pa, at ang marumi ay magpapakarumi pa, at ang matuwid ay magpapakamatuwid pa, at ang banal ay magpapakabanal pa. Narito, ako'y madaling pumaparito, at ang aking gantimpala ay nasa akin, upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. He that is unjust, let him be unjust still. And he which is still filthy, let him filthy still. And he that is righteous, let him be righteous still. And he that is holy, let him holy still. Maminamahal, this is an urgent message from God towards His people. Ang mga liko ay magpakaliko pa. Ang mga matuwid ay magpakamatuwid pa. Ang mga banal ay lalo pang magpakabanal. Kaya nga ngayon maminamahal ang tanong, anong rason? Anong rason? Bakit ang atin pong mga reaksyon parang hindi tayo kumbinsido sa lahat ng ating ginagawa? Kung tutuusin, sinong nagpapagaling sa ating karamdaman? Sinong nagbago sa ating buhay? Sino nagpala sa atin? Saan ba tayo kinikilala ng mahal na Panginoon? Di ba dito sa gawain ng mahal na Panginoon? Bakit hindi natin ibigay sa Kanya ang the best? Bakit kailangan pa tayong sigawan?
O mga anak, mga kapatid, pumalakpak tayo. O mga anak, sumigaw tayo ng praise the Lord. Mga anak, mag-hallelujah tayo. Buhay na natin yan. Tayo na ito. Nahihiya ka bang mag-hallelujah, praise the Lord? Nahihiya ka bang pumalakpak sa mahal na Panginoon? Nahihiya ka bang maminamahal? Hallelujah, na ibigay ang papuri sa ating Diyos na buhay? Anong sinabi ng banal na kasulatan sa Isaiah? Maminamahal, pakibasa mo na ito, baka makalimutan. Isaiah 43:21. Ito yung isang paborito ng mga bersikulo ng ating mga beloved elders. Makinig kayo, anong sinabi? Praise the Lord. Aklat po ng Isaiah Kabanata 43 talatay 21, ito po ang nakasulat. Ang bayan na aking inanyuan para sa aking sarili upang kanilang maihayag ang aking kapurihan. Tingnan nyo, ang bayan na aking tinawag, aking hinirang, aking pinili, na dito sa bayan yan, sino bang bayan yan na tinutukoy? Ikaw, kayo, ako, tayong lahat na narito, yung bayan na yan, nang sabi ng Biblia, upang maihayag ang kapurihan ng Diyos. Kapag namumuhay ka pala na may kabanalan, dahil sabi ng Biblia, ang mga banal, lalo pang magpakabanal, niahayag mo ang kapurihan ng Diyos. Amen? Lahat ng kumbinsido, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminaman, inanyuhan tayo. Nagiging ikaw yan, naging ako to, naging tayo yan. Inanyuhan tayo ng ating mahal na Panginoon. Tinawag niya dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon upang makita ng lahat ng tao sa buong mundo ang kapurihan at kapangyarihan ng Diyos. Hindi mo magawa. Hindi natin magawa. Okay lang sa atin, upo. At pag pinatayo, tayo. Pag pinapalakpak, palakpak. Hindi dapat. Kahit saan ka magpunta dito sa mundong ating ginagalawan, kilalang kilala ka na ikaw ay Kristiyano na may Kristo sa puso. Taga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil hindi ka nahihiya lumuhod sa daan para magpuri, para manalangin, magtaas ng kamay, dala-dala ang Biblia. Hindi ka nahihiya dahil ikaw ang kapurihan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Grabe. Sino tayo para kilalanin ang mahal na Panginoon? Sino ka? Sino ako? Sino tayo? Para pahalagahan ng Diyos at kilalang kilala ng Diyos. Di ba't nakakahiya kung hindi natin maibigay ang pinakamataas na papuri, pagsamba? Kaya wala nang dapat ng lalamig, wala nang dapat ng lulupaypay. Mga bagay na nagbigay sa iyo ng panlalamig, panlulupaypay, mga bagay na mga negatibo, iwaksi, ibaon, maminamahal, alisin. Amen. Sa pangalan ni Jesus, hindi magtatagumpay sa mga anak ng Diyos. Kaya kinakailangan, ihanda mo ang iyong sarili. We are a perfect church without blemish, without wrinkles. We will be brought to heaven. Ang sabi ng banal na kasulatan. Kaya piniperpekto tayo ng ating mahal na Panginoon. Ito ang nagiging dahilan. Kahit mainit, ayaw mong matulog, gusto mong pakinggan ang ebanghelyo ng kaligtasan. Nag-o-overnight ka tuwing Biyernes dahil alam mo baka Biyernes magbabalik ang mahal na Panginoon pagtunog ng trompeta. Makakasama ka ng ating Diyos. Magmana tayo pari-pariho ng langit at buhay na walang hanggan. Amen. Everybody shout, praise the Lord. First Thessalonians chapter 4 verse 13 up to 18. Lapit na tayo magtapos, minamahal. Madalawa, tatlong bersikulo.
sa aklat ng unang Tesalonica, ang kabanataya 4, talataya 13 hanggang 18. Amen. Ito po sinasabi, ngunit hindi namin ibig na kayo'y di makaalam, mga kapatid, tungkol sa nangatutulog upang kayo'y huwag mga lumbay na gaya ng mga iba na walang pag-asa. Sapagkat kung tayo nagsisisampalatayang si Jesus ay namatay at nabuhay na mag-uli, ay gayon din naman ang nangatutulog kay Jesus ay dadalhin ang Diyos na kasama niya. Sapagkat ito'y sinasabi namin sa inyo sa salita ng Panginoon na tayong nangabubuhay na nangatitira hanggang sa pagparito ng Panginoon ay hindi tayo mga uuna sa anumang paraan sa nangatutulog. Sapagkat ang Panginoon din ang bababang muli mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos at ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na mag-uli. Kung magkagayon tayong nangabubuhay na nangatitira, ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ng Panginoon sa hangin at sa ganito'y sa Panginoon tayo magpakailanman. Kaya't mga aliwan kayo sa isa't isa ng mga salitang ito. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa verse 17 sa English, verse 17, tingnan niyo mga minamahal, then we which are alive and remain shall be caught up together with Him in the clouds. Yung caught up na yan, maminamahal, yan ang pinakamahalagang salita sa ating binasang talata. Yung caught up in the air, ang ibig sabihin, rapture, snatching of the saints. Tayo po'y agawing buhay ng ating mahal na Panginoon. Huwag kayong mag-alala sa inyong mga mahal sa buhay. Sa ating mga mahal sa buhay, nandoon sa piling na naman ng Panginoon. Dahil una silang babangon doon sa mga sementeryo. Huwag lang silang gawing abo. Kaya, lagi naming ipinangmamanhik na huwag kapag may mga loved ones tayo, kahit COVID pa yan, kinakailangan ipapalibing talaga maminamahal. Huwag dating ipaabo yan dahil babalikan na ng soul, magsasalubong sa atin sa alapaap para mabuo ang ating katawan at kaluluwa sa salubong sa ating mahal na Panginoon. Di na tayo dadaan, maminamahal. Ito ang ating paghandaan. Kaya sabi ng Biblia, comport this word together for all the believers. Ito pong lahat ay it will come to pass. Mangyayari po ito. Sabi ng Biblia, ang langit at ang lupa'y maparam, pero ang mga salita ng Diyos ay mananatili at mangyayari sa ayaw mo at sa gusto. Ito ang aking pinangungusap doon, maminamahal, sa ating minamahal mga kapatiran, na uhaw sa salita ng Diyos. Alam niyo, maminamahal, pagkatapos kong mangaral ng pangalawang araw, lumapit yung isang pastor sa akin. Ang sabi niya, Pastor, sabi ko, hindi po. Isa lang ating pastor, ang ating dearly beloved evangelist, Wilde Estrada Almeida. Brother lang po, sabihin na lang po, Brother Buboy po, sabihin ninyo. Oh brother, ang sabi niya, mayroon po akong 18 pamilya na ngayon handang-handa na magpasakop sa Jesus Miracle Crusade International Ministry under our dearly beloved evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida at sa kanilang beloved children. Narito ako upang magpaabot sa inyo ng matagal ng panahon, inaantay ko kayo. Inaantay ko ang gawaing ito. Salamat sa mahal na Panginoon. Yung iba pala niya mga kasama nandoon, kasama namin. Kayo mga pinapatotoo ng aking mga kasama. Kaya sabi ko, gaano katotoo ang Diyos, maminamahal na ating pinaglilingkuran. Kaya grabe palang mga paghahadlang niya. Amen. Pero kung hindi kayo nananalangin sa amin, hindi tayo nakakaisang nanalangin, hindi tayo iniluluhod ng ating dearly beloved pastor, ng kanilang mga beloved children, katunayan, bago kami umalis, nilihans po kami, aking beloved daughter, si Divine, ng ating beloved Minister Wilde James.
Beloved Minister June Isguera, sinamahan kami ng kanilang mga panalangin. Kita'y nagtatagumpay. Imagine, tapos na ang gawain, pauwi na lang kami ng Coron. Namamatayan pa kami ng bangka sa gitna ng laot. Kinakailangan pa kaming hilain. Kung hindi talaga gawa ng kaaway at galit na galit ng kaaway, pero hindi siya nagtatagumpay. Walang magtatagumpay sa mga anak ng Diyos. Makapangyarihan ng mga anak ng Diyos. Lahat ng mga makapangyarihan, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord! Hindi tayo madadaig ng ating mga kahinaan. Hindi tayo madaig ng ating panlulupaypay. Hindi tayo madaig ng ating mga negatibong kaisipan. Amen! Mananaig palagi si Kristo na nandito sa ating puso na naghari. Amen! Amen! Kaya ang mga matatalinong Kristiyano, maminamahal, para silang mga usah na nauuhaw araw-araw. Gusto nila laging Miyerkules, laging Biyernes, laging Linggo para maminamahal, makadalo sila para sila'y makakasamba na muli sa ating mahal na Panginoon. Yan ang sinasabi ng aklat ng Salmo 42, kabanatang 1, talatang 2. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Pakibasa po ang talatang yan. Dapat lagi tayong nauuhaw sa salita ng Diyos, sa pagpiprepare natin sa ating mga sarili. Hallelujah! Napakalapit na ng pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Dapat hindi ka na pagilid-gilid. Andito ka palagi sa harapan para sagap mo ang mga biyaya, ang mga pagpapalang material, physical, financial, spiritual na pagpapala. Yun ang sinasabi ng mga tumatayo sa pulpito. Pag nagsabog ng kayamanan dito sa harapan lang ang nakakasalo. Huwag tayo doon sa mga sasakyan. Huwag tayo doon sa mga likuran. Kapag pakikinig na ng salita ng Diyos, dapat narito tayo. Hallelujah, ang lahat sa loob para pakikinggan ang Ebanghelyo ng kaligtasan. Basa, kindly, praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng mga awit, ang kabanatay 42, ang talatay 1 hanggang 2, kung paanong ang humihingal ang usa sa pagkauhaw sa tubig ng mga batis, gayon humihingal ang aking kaluluwa sa pagkasabik sa iyo, O Diyos. Kinauuhawan ng aking kaluluwa ang Diyos, ang buhay na Diyos. Kailan ako paririto at haharap sa Diyos. Amen. Tingnan niyo po, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kinauuhawan natin ang ating mahal na Panginoon, ang kanyang mga salita, ang kanyang Santong Espiritu. Kapag kumikilos sa ating kalagitnaan, amen. Third night, ito na. Akala namin, walang mangyayari. Sabi ko, mahal na Panginoon, 3 araw na. Ano na bang nangyari? Matatapos ng aming krusada dito, wala pa akong naramdaman. Mahal na Panginoon, hindi ko nakita. Dahil ang alam ko, pagkatapos nga ng krusada, doon pa lang ang mga reports kung ano ang mga tagumpay. Amen. Pero buhay ang Diyos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sigurista tayo, maminamahal, at ang Diyos ay lalong sigurista. Alam niyo po, nung umawit na ang choir, maminamahal, grabe na nagkapuspusan, wala nang patid, mga 30 minutes na doon sa choir. Abay, yung mga nasa pulpito, para nagbibilang pa sila ng poste, anong gagawin? Maminamahal, itinayo ako ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Pinapunta ko dun sa harapan. Lumaki ako, maminamahal. At sabi ko, mahal na Panginoon, di ako karapat dapat. Nung mag-rebuke kami, maminamahal, nung imbitahan namin ang presensya ng mahal na Panginoon, lahat po ng buong crowd, sa buong crowd hanggang buong choir, maminamahal, parang dinilaan kami ng dila ng apoy. Grabe, na-shake, maminamahal, nayanig, hallelujah, ang covered court. Pinuspos kaming lahat ng Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, ang sabi ko, gaano ka talaga katotoo, mahal na Panginoon. Kaya nga sabi ng ating beloved minister Luke Smith, maminamahal, pupunta ako sa Pilipinas para ako makapag-fellowship at ma-revive.
Bakit andito sa Pilipinas ang revival? Dahil nandito ang man of God. Nandito ang totoong iglesia ng ating mahal na Panginoon. Grabe, minamahal. Hallelujah. Sabi ko, sino kami? Sino tayo? Kung titingnan lamang natin at mga sarili, hindi tayo karapat-dapat, sumambitla, tumawag man lamang sa ating mahal na Panginoon. Pero ikaw ay makilala ng mahal na Panginoon. Ang sabi pa ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, kayo na po ang magbasa. Ang sabi pa po niya, maminamahal, hallelujah, sa Matthew chapter 28 verse 20, itong mga bagay na ito, inyong naobserbahan, nangyayari sa inyong mga buhay, huwag kayong mag-alala, dahil hanggang sa kaduluduluhan ng mundo, sasaiyo ako, sabi ng mahal na Panginoon. Sasamahan ko po kayo, sabi ng mahal na Panginoon. Anong ikinatatakot ng mga anak ng Diyos? Kaya ang aking iiwanan sa mga kapatid ko na narito, lahat ng may mga hidwaan, lahat may mga sama ng loob, mayroon pong mga hinanakit. Sinabi po ng Kolosas 3:12 hanggang 13, huling talata po ito, minamahal, na talagang pinagdiinan ng ating beloved minister, Weldy James Almeida Jr. Ito, minamahal, itala ninyo at ilagay sa inyong isipan, sa inyong puso, para handang-handa na kayo, preparado na kayo, anumang oras magbabalik ang mahal na Panginoon, datnan tayo, mararapture tayo, tayo'y akyat sa langit, sama-sama magmana ng buhay na walang hanggan. Pakibasa po sa talata. Kindly, praise the Lord. Aklat po ng Kolosas, Kabanata 3, talata po ay 12 hanggang 13. Ito pong nakasulat. Mangagbihis nga kayo, gaya ng mga hinirang ng Diyos, na mga banal at minamahal, ng isang pusong mahabagin, ng kagandahang loob. Mali po yung na-plus ninyo. Yung na-plus ninyo, Corinthians yan eh. Colossians chapter 2. Tama po yan, badal. Kindly. Kolosas, Kabanata 3, talata po ay 12 hanggang 13. Mangagbihis nga kayo. Hindi po dos mga kapatid. Na-istorbo lang kayo, badal. Hindi po tres. Hindi po dos, tres. Tama po yan, badal. Basa. Mangagbihis nga kayo, gaya ng mga hinirang ng Diyos, na mga banal at minamahal, ng isang pusong mahabagin, ng kagandahang loob, ng kababaan, ng kaamuan, ng pagpapahinuhod. Mangagtiisan kayo sa isa't isa, at mangagpatawaran kayo sa isa't isa. Kung ang sinuman ay may sumbong laban sa kanino man, na kung paanong pinatawad kayo ng Panginoon, ay gayon din naman ang inyong gawin. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Ulitin natin. Sabi rito, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering, forbearing one another, and forgiving one another. If any man have a quarrel against any, even as Christ forgive you, so you also do. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Ang ating Diyos ay Diyos ng kaayusan. Diyos ng punong-puno ng pagmamahal. Ipiniprepare po tayo dahil nakakatakot yung sinabi ng Matthew 24, talatang 12. Ang sabi ng 24, talatang 12, sumasagana daw ang katampalasanan, ang kasalanan, at maraming mga Kristiyanong manlalamig. Naway hindi tayo kabilang doon sa mga nanlalamig. Ito ang ating pairalin. Ulitin natin ang basa sa Tagalog. Ang sabi riyan, maminamahal, Kolosas 3, 12 hanggang 13 sa Tagalog. Mangagbihis nga kayo ng gaya ng hinirang ng Diyos, na mga banal at minamahal, ng isang pusong mahabagin, ng kagandahang loob, ng kababaan, ng kaamuan, ng pagpapahinuhod. Mangagtiisan kayo sa isa't isa at mangagpatawaran kayo sa isa't isa kung ang sino man ay may sumbong laban sa kanino man, na kung paanong pinatawad kayo ng Panginoon, ay gayon din naman ay inyong gawin.
Napakagandang mga talata, maminamahal. Dito sa loob ng iglesia ng Diyos na buhay, na pinuhunanan ng mga luha, tuhod ng pagluhod, pagsasakripisyo ng kanyang propeta. At binili tayo ng napakahalagang dugo ng ating mahal na Panginoon. Iniwan ang napakagarang tahanan sa langit. Naghubad sa kanyang pagkadiyos, nag-anyong alipin. Nandoon sa pasabsaban isinilang, binuhat ang ating mga kasalanang napakabigat. Sino tayo? Sino ako? Sino ka? Na hindi tayo maminamahal sumunod dito sa panawagan na ito. Magra-rapture na. Dapat ang puso mo, ang isip mo, ginugwardyahan mo. Gwardyahan mo ang iyong tainga. Gwardyahan mo ang iyong kaluluwa. Gwardyahan mo ang iyong puso na hindi ka madaya. Hindi tayo madaya. Tagalangit tayo, hindi tayo tagalupa, hindi tayo taga-impyerno. Tagalangit tayo. Angkinin natin itong pangako ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, habang awitan na natin ang ating Diyos, walang kasing bait na Diyos ang ating mahal na Panginoon. Ako ay para bang nag-iisa. Mayroon pa Masasama kay layo naman damdamin na Hanggang kailan pa hihintay sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya ay tunay. Hallelujah! Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Hallelujah! Yes, there is Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Itaas natin ating mga kamay, maminamahal. Itaas ng there is Jesus. Na tayo po, i-revive. Ibalik ang una nating pag-ibig sa Kanya. Pahalaga natin ang ating mga kaligtasan. Magbabalik na ang mahal na Panginoon. Handa ka na mga kapatid. Hallelujah. Hihintay sa aking puso sana'y dumating ang pagmamahal niya ay tunay sa akin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin.
wala nang iba, Jesus. Nalalaman ko na sa iyo ay may halaga. Oh, salamat! Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Yes, Lord! Hallelujah! Appreciate the children of Jesus! Hallelujah, hallelujah! Appreciate the children, Lord! Hallelujah, hallelujah! Revive them, O God! Hallelujah! Ibalik mo sa kanila ang kalaunang pag-ibig, mahal na Panginoon. Hallelujah mo, Diyos. Hallelujah, bawat sa sama. Nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Mga minamahal, hallelujah. Noong ang mga apostol ay tinatanong ng ating mahal na Panginoon, noong magbitaw ang malapay ng mga mabibigat na mga salita, tinatanong ang mga apostol, kayo ba'y atras din? Anong sinagot ng mga apostol, maminamahal? Sabi nila, mahal na Panginoon, ikaw lamang ang may akda ng buhay. Ikaw lamang ang mga pagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ikaw lamang, mahal na Panginoon, ang aming pag-asa. Ikaw lamang, mahal na Panginoon, ang aming kailangan. Si Jesus ang ating kailangan. Ang ating mahal na Panginoon Jesus ang ating kailangan. Sa malis, ang mga panlulupaypay, mga panalamig na yan. Trust our dearest Jesus. He will never, never leave you nor forsake you. Palagi siyang nariyan sa atin. Handang magpatawad. Handang sa iyong pagbabalik, hallelujah, upang tanggapin ka, tanggapin ako, tanggapin tayo lahat, hallelujah. Sa aking dalangin, wala Oh, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Oh, salamat! Salamat, mahal na Panginoon! Salamat, O Diyos! Salamat, mahal na Panginoon! Salamat, mahal na Panginoon! Salamat, O Diyos! Thank you so much, my dear Jesus! Thank you so much, my dear Jesus! Thank you, Lord God! Hallelujah! ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus, ngayon ang nalalaman ko na sa iyo ako'y mahalaga. Oh, salamat, nakilala kita. Maminamahal, tayo pinumalangin sa ating mahal na Panginoon. Salamat, O Diyos. Salamat, mahal na Panginoon Jesus. Tunay ang iyong kahabagan. Tunay ang iyong pagpapatawad. Tunay, mahal na Panginoon Jesus, iyong pagmamahal sa amin. Ano man ang aming nagagawa, ano man ang mga negatibong nangyayari sa aming buhay, ngunit palagi kang nariyan upang bigyan kami ng mga positibong bagay. Salamat sa iyong mga salita. Salamat sa pag-comfort mo sa aming lahat. Salamat sa tagumpay na aming krusadang nagdaan.
Salamat sa iyong mga anak na aking dinatna na mainit. Patuloy na naglilingkod sa iyo. Salamat sa aming minamahal, mga beloved elders, beloved workers. Salamat sa aming minamahal na pastor. Salamat sa kanilang mga beloved children. Pinagkaisa mo kami, mahal na Panginoon. Hindi mo kami pinababayaan. Patuloy kami nagtatagumpay dahil ikaw ang Diyos ng makapangyarihan. Diyos na hindi nagbabago. Ikaw pa rin noon, ngayon at ang darating na Diyos. Kaya sa hapong ito, mahal na Panginoon, panghawakan mo kaming matibay na wala na pong malalaglag ni isa pa sa amin. At lahat ng aming iniiwanan na binahaginan ng salita mo diyan sa dako ng bayan ng Kulyon. Lahat ng mga beloved elders namin nakakausap na ililihan sa mga kapatiran. At dito sa aming pong gawain sa araw na ito, sa lahat ng aming webcast viewers na sumusubaybay sa amin, sa lahat ng aming mga kapatiran na may mga pangailangan, ikaw higit na kababatid, mahal na Panginoon. Tulungan mo, Diyos, na ipagkaloob ang kagalingan na kumplito sa kanilang karamdaman. Palaguin mo ang kanilang pananampalataya. Ibalik ang kanilang unang pag-ibig sa iyo. Ang kanilang mga hanap buhay, pagyamanin mo. Mga lupaing tinitelt, mga pangingisda, maghahanap buhay. Lahat ng mga pinagkakitaan ng mga anak, pasaganain mo, mahal na Panginoon. Ay siya mapangako at tulungan mo kami na manatili. Ihanda ang aming mga sarili upang aming kamtin ang pangako mo, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or dearly beloved Pastor Will Distrad Almeida, amin ang inang kinakatugunan ng aming madalangin sa makapangyang pangalan ni Jesus. Sa makapangyang pangalan ni Jesus, ipatong ka ng kamay sa inyong mga ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Sa pangalan ni Jesus, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Banggitin ang inyong karamdamang cancer, leukemia, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, panlalamig, panlulupaypay, demonyo ng mga karamdamang walang lunas sa mga ospital, hallelujah, COVID-19, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, asma, ubo, sipon, lagnat, hallelujah, dengue, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, cast out, hallelujah, hallelujah, leptospirosis, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, lahat ng uri ng makaramdaman, magsigaling kayo sa pangalan ni Jesus. Mga panlalamig, palulupaypay, cast out. Be blessed, be spiritually blessed. In the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance, I pray right now. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Thank you so much, Father Jesus, for answering our prayers. Hallelujah, praise the Lord. Habang atin mo nang patanggapin yung ating mahal na kapatid, maminamahal kanina pa dito sa harapan, palakpakan muna natin malapit upang mamaya pagkatapos siyang tumanggap, sabay-sabay tayong tumalon 3 beses, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Mahal na kapatid, ipikit ang iyong mga mata. Sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin. Sabihin po, mahal na Panginoong Hesus, salamat po sa araw na ito na ako'y dinala mo sa buong katotohanan na gawain. Ako'y narito, mahal na Panginoon, nagsisisi sa aking mga kasalanan. Patawarin mo po ako, mahal na Panginoon. Tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Jesus, pumasok ka sa aking puso. Linisin mo ito ng iyong banal na dugo mago sa krus ng Kalbaryo. Gawin po kong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, ngayon at magpakailanman. Amin and amen. Opo, mahal na Panginoon, kahabagan mo po amin na mahal kapatid na tumanggap sa iyo. Isulat mo ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin siyang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or dearly beloved Pastor Will Distrad Almeida, dinadalangin namin ang lahat na ito na may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin. Mahal na kapatid, mamaya huwag kayong umuwi na hindi kayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus para kayo mapabilang na sa mga tunay na mga hinirang, the royal family of God. Tumalon tayo, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, 3 beses, bilang pasasalamat at ang kininang ang lahat ng mga katugunan ng ating madalangin. Pag-uwi natin, baon-baon na natin ang kagalakan, kalusugan, kalakasan, patuloy na mga pagpapalang material, physical, financial, spiritual na pagpapala. Sabay-sabay tayo maminamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. We love you so much, my beloved brethren. At talagang namimiss ko po kayo. At maraming salamat po sa ating mahal na Panginoon na talagang patuloy tayong nagpakainit na maglingkod sa mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy at huwag umatras. Amen. Malapit na ang tagumpay.
At ang buong pagkakataon ay ating pong ipinagkaloob sa ating pong announcement. Beloved Brother Alvin, praise the Lord.